Nakulagot na si Speaker Romualdez dahil ang non-government organization Citizens Crime Watch kasama ng mga Duterte allies at kasama si dating House Speaker Representative Bebot Alvarez at ang PDP senatorial bet na si Attorney Jimmy Bundok ay naghain ng criminal case laban kay House Speaker Romualdez at dalawa pang congressmen dahil sa pagkakasangkot nito sa 241 billion budget insertion. Naku, may maghihimas-rihas nito mga kababayan. Dahil hindi biro ang 241 billion na kung saan ay napakaraming mga Pilipino ang talagang naghihikahos, talagang hirap na hirap sa buhay. Tapos 241 billion basta lamang ini-insert nitong mga congressman para sa budget. At para saan kaya ito? Saan nila ilalaan itong in-insert nila na 241 billion? Kaya naman pala mga kababayan ay gusto nilang patahimikin nitong mga nakaraang araw ang mga vloggers. Pero hindi sila nagtagumpay at ang kanilang sunod na ginawa ay minadali nila ang impeachment complaint na mapirmahan ng mga kongresista upang mapagtakpan nila ang issue dito sa BICAM report na kung saan ay bilyon-bilyon ang nakasalalay dito na posibleng mawala sa kaban ng bayan. Kaya naman ang mga Duterte allies o yung mga kumakampi at ang mga pro-Duterte ay pilit nilang binubusalan upang hindi maibalita ang kanilang mga kalokohan, lalong-lalo na dito sa Bicameral Conference Committee report na napakaraming blanco at pagdating doon sa GAA ay talagang kompleto. At ipinaliwanag naman ito ni Stella Kimbo na ang nagpuno doon sa mga blanco ay itong technical staff. Pero ang hindi natin matanggap mga kababayan, ito po kasi ay public documents. Dapat hindi kung sino-sino lamang ang nagpupuno ng mga kulang sa mga dokumento, kundi mismong mga kongreso o senado at mga opisyalis, hindi yung mga technical staff. Kaya't masasabi natin mga kababayan na may pananagutan talaga dito, lalong-lalo na itong House Speaker natin. At sa mga nagsasabi na ito ay ginagawa dahil sa politika, hindi mga kababayan, dahil yung mga kaalyado nitong si Romualdez ay hindi naman nagsasampa ng kaso. Ito mga ibang organisasyon ay hindi naman nagsasampa ng kaso. So sino ang magsasampa ng kaso? At ngayon mga kababayan ay hinihintay po natin ang kasagutan mula sa House Speaker, sa ating Senate President at yung sa ating Executive Secretary patungkol dito sa utos ng Supreme Court dahil sa anomalya dito sa Bicameral Conference Committee report na napakaraming blanco. At hanggang ngayon mga kababayan ay wala po tayong nakikita, hindi natin alam kung kailan sila magsasalita patungkol dito sa anomalya sa ating national budget. Ang utos ng Supreme Court ay hanggang 10 araw lamang na pinagpapaliwanag itong House Speaker, itong Senate President at itong Executive Secretary. Sa tingin mo kabayan, ano kaya ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nagpapaliwanag itong tatlong tinukoy ng ating Supreme Court? Itong ating House Speaker, ang ating Senate President, itong ating Executive Secretary patungkol dito sa issue sa Bicameral Conference Committee report. Ano kaya ang dahilan mga kababayan? I-komento mo nga dyan sa ibaba. Syempre wag mo na rin kalimutan na i-click ang subscribe, like and share. Sa tingin ko kabayan, kaya't hindi pa rin nagkokomento itong Senate President, itong House Speaker, ang ating Executive Secretary ay dahil hindi pa nga nila tapos ang kanilang summary script. Yan yung iniisip ko, iniisip ng ating mga kababayang Pilipino dahil hindi pa nga tapos. Kasi nga itong utos ay nung February 4 at anong date na ba ngayon? February 8 na po ngayon at may 10 araw lamang para magkomento. Itong mga nabanggit ayon yan sa utos ng ating Supreme Court. So aabangan natin kung ano ang kanilang paliwanag dito. Kasi kung magkataon na hindi maganda ang kanilang paliwanag patungkol dito, ang release ng ating national budget ay posibleng mapospone. Dahil nga mga kababayan, itong sa national budget, kung merong anomalya, ay talagang kawawa yung ating taong bayan. Trillion pa naman ito, 6 trillion. Tapos
ilang bilyon ang posibleng makulimbat nitong mga kongresista, nitong mga korap na mga opisyalis. At napakabilis talaga ng karma dahil kung anong bilis nila na maglikom ng mga perma laban sa impeachment ni VP Inday Sara Duterte, ay ganoon din kabilis itong mga kritiko ng administrasyon na ito na maghain ng mga kaso laban sa mga opisyalis ng administrasyon na ito. Ngayon mga kababayan, yung mga pumirma ng mga kongresista ngayon tila ay nagsisisi na sila. Dahil ngayon ay naiipit sila na kung saan nakasalalay dito ang posibleng makuha nila na boto mula sa taong bayan, lalo't napakaraming supporters ng Duterte sa buong Pilipinas. At patungkol naman doon sa sinasabi na ayuda o yung nagbibigayan, pangakuan para pumirma sa impeachment complaint, sinabi ng ilang kongresista kasama na itong si Sandro Marcos na walang ganoong pangako, walang pangako ng bigayan, walang inilabas na pera. Pero mga kababayan, tila ay nagkamali ang isang kongresista mula dito sa Caloocan na kung saan ay sinabi niya mismo sa kanyang live stream sa Facebook na kaya lamang siya pumirma ay para sa kanyang mga kababayan dahil nga ayaw niya na mawalan yung kanyang mga kababayan ng ayuda kasi nga kung hindi daw umano siya pumirma ay posibleng yung budget para sa kanyang mga kababayan ay posibleng makuha ng iba kung sino man ang pipirma doon sa impeachment laban kay VP Inday Sara Duterte. So nangangahulugan mga kababayan ay nagkakaroon nga ng bigayan, nagkakaroon nga ng pangakuan. At ang Facebook Live na yon ng kongresista mula sa Caloocan ay binura agad makalipas ang ilang oras. Dahil nga tinattad ito ng napakaraming galit na reaksyon ng taong bayan. Kasi bakit siya pumirma para lamang doon sa ayuda? At nangangahulugan yun kabayan na isang uri ng pagtataksil kung saan alam mo naman palang mali yung kinakampihan mo, bakit ka pumayag na pumirma doon para lamang sa ayuda? At sa mga naging revelasyon na yan ng kongresista mula sa Caloocan ay wala nang kawala itong iba pang mga kongresista na pumirma din sa impeachment complaint. At ang nakakatawa pa dito, ang nanguna sa pagpirma ng impeachment complaint ay itong si Sandro Marcos na anak ng ating presidente at ang huling pumirma ay itong ating House Speaker na si Martin Romualdez. Pero dati nang sinabi ng Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos na hindi siya pabor na i-impeach yung ating Vice Presidente. Pero bakit ganon? Yung anak pa niya mismo ang nagpasimula na pumirma ng impeachment complaint. Ibig sabihin nito mga kababayan ay posibleng may hudyat doon sa itaas ang pirmahan ng impeachment complaint. Posibleng sinabi lamang yon ng presidente ng Pilipinas upang maghugas kamay. So tama ba ako ng hinala? Komento nyo nga dyan sa ibaba kung ano ang mga reaksyon nyo patungkol dito. At para hindi na magpatuloy at para hindi po manaig yung impeachment complaint laban sa ating Vice Presidente mga kababayan ay suportahan po natin ang PDP laban, ang mga senator na inendorso ni Tatay Digong kung saan ito yung magiging defense, ito yung magiging pag-asa natin para hindi tuluyang ma-impeach si VP Inday Sara Duterte. Dahil nga pag na-impeach yung ating Vice Presidente, ang pag-asa natin sa 2028 na magkaroon ng presidente tulad ni VP Inday Sara Duterte ay hindi mangyayari kapag kakaunti lamang na PDP laban o yung mga senatorial na inendorso ni Tatay Digong sa Senado. Kaya't piliin po natin yung mga PDP laban at yung ibang mga independence candidate na kaalyado at kakampi ng Duterte para makasigurado tayo na hindi mananaig itong ginagawa ng mga korap na opisyalis na pagpapabagsak at pagpapahina sa mga matitino nating leader. At sa mga kasong ipinail laban kay House Speaker Martin Romualdez ay umaasa tayo na ang anomalya sa ating budget ay masusolusyonan. Pero ang nakakalungkot lamang po dito, yung ating presidente ay walang second plan na kung sakaling hindi ma-approve ang release ng ating national budget, ang tanging nasabi na lamang po nito ay shut down all the governments. Yun ang nakakalungkot. Hindi naman taong bayan ang gumawa ng ganong anomalya. Hindi naman kritiko ang gumawa ng ganoong anomalya, kundi sila.
Kasi sila ang nasa posisyon. Dapat bago nila ma-approve, bago nila pagpipirmahan yung mga public documents, dapat tinitingnan nilang maigi, tinitingnan nilang mabuti. Kaya't walang rason para sisihin nila itong kritiko, para sisihin nila ang taong bayan o kung sino mang tao na nag-expose ng kanilang kalokohan, kasi nga sila naman ang gumawa kung kaya't sila ay naki-question. Magandang hapon at maraming salamat sa inyo lahat. So, hindi kami pumunta sa Supreme Court ngayon kasi ang Kongreso ay hindi na pinagkakatiwalaan. We have watched in horror all these months, all this arrogant overreach and abuse of power, legislative and authoritarian power by the House of Representatives. Kitang-kita natin yon. And in the last SWS survey, nobody was surprised when it came out what the truth is that Congress is the least trusted or bumagsak ang trust level sa Kongreso. So this is the reason why we did not show up there. So we do not recognize the constitutionality of what Congress is asking us to do. And having been on the receiving end of the legislative overreach of Congress, I know exactly what I'm talking about. I know that when we're there, we will not get a word in edgewise. I know that because it was done to me, to SMNI, and I was illegally detained by the very same people who were there kanina. Bakit ba nila ito ginagawa? Ano bang kinaharap ng Pilipinas ngayon? The most corrupt budget by Congress in the entire history of the Philippines. Nakahiya itong Kongreso ito. At anong gusto nila? In a certain place of the Supreme Court, when it was Makabangon, if you don't mind, I need to read, okay? Makabangon versus Latarga, something like that. This is the Supreme Court. The Supreme Court recognizes that free speech empowers the citizens in exacting accountability from public officers. What does it mean? Sabihin ko yung tutunan ko sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte that I had the honor of serving our country with. This is what President Duterte taught us. Free speech is a right above all other rights. So, dyan nakahinge ang pagkatao natin. Inalienable right. Kahit na napanganak ka na walang ilong, walang paa, walang kamay, andyan pa rin ang karapatan mo na yan. Hindi pwedeng takawin sa iyo, hindi pwedeng tanggalin sa inyo. So katulad ng sinabi ni Elmer Ibig, tumutulog kami sa Supreme Court, the last bastion of democracy. Kasi ano ang sinabi ng mensahe ng Marcos administration? Wala nang pupuntahan ang Pilipino. Wala na kaming pwedeng puntahan. Nandyan din ako sa Davao nung nangyari yung KOJC siege. So nakita ko, fully armed, ilan yung libo-libo ng mga police to serve a warrant of arrest on one man. Naramdaman ko yung abuso ng gobyernong ito. At yung ginagawa ngayon ng Kongreso, ng TRICOM na yan, ay napakadelikado. Tinatanggalan tayo at binubusalan tayo at hindi tayo dapat pumayag dyan. And I'm sorry to tell the people, the members of the TRICOM, that you are very weak. You think you're so powerful. I look at you and you make me laugh. Your arrogance makes me laugh. You think you are so powerful and you think you are untouchable. But we will teach you. The Filipino people will teach you where your power comes from. Mga kababayan, ipinapakita, napakaganda ng mga ito sa Kongreso ngayon kung sino ang mga hindi dapat bibigyan ng tiwala dahil mga abusado at hindi marunong gumamit ng poder nila. Huwag ninyo silang bobotohin. Tanggalin natin ang karapatan na yan. Tanggalin natin ang kapangyarihan na yan sa kanila. Mga abusado sila. This freedom of expression, this is the bloodline of a democracy.
Huwag ninyong isusurrender yan. At ano pa yung itinuro ni President Duterte sa atin? Ang itinuro niya, my favorite quote of President Duterte, hindi kayo special. Mga trabahante lang kayo sa gobyerno. Kami ang nagpapasweldo sa inyo. So we are recalibrating that relationship right now. Pinapaalala natin sa mga opisyal natin sa gobyerno that this is a government of the people, by the people, for the people. Alalahanin ninyo yan. And the people in Congress right now who think you are untouchable and that you are so powerful and that you are so drunk with power, you are very weak. Because you need to threaten, you need to humiliate, you need to oppress and violate our rights in order for us to go to you. Unlike President Duterte, we spend out of pocket to be with him. We follow him. We obey him, we respect him because he has earned our trust. You know why? Because hindi siya akusado. Totoong nagsilbi sa Pilipino President Rodrigo Roa Duterte. He is a very strong leader na hindi niya kailangan ang tsapa, hindi niya kailangan ang titulo. Nakuha niya ang pagmamahal at respeto ng Pilipino dahil hindi siya nagnakaw. Hindi siya parte ng vice cam na yan. Hindi siya parte ng pinaka-corrupt na budget sa Pilipino na ninanakawan nyo ang pinakamahihirap na Pilipino. Corruption kills. Ang dami na ninyong pinatay. Yung mga public hospitals natin, yung mga batang nagkakasakit na walang vaccines na pinagnanakaw ninyo because you just have to have your 3 million watches, 3 million peso watches, your vulgar bags, ugly faces of your wife in their plastic surgery. So, this is all that I have to say. Pilipino ang magtuturo sa inyo kung sino ang totoong may kapangyarihan dito. Leading towards an election year, we will teach you a lesson. And we are also asking, we are also very grateful that in this dark chapter of our country's history, we still have this last recourse, the last bastion of our democracy, the Supreme Court. Thank you. Yes, my name is June Abinis. I am proud to be part of this brave, matapang, na noisy, na courageous party. I am a certified public accountant. I have a law degree. I am not a politician. I am not rich. I am not a bold actor. I am not a part of Alex Bongkayao Brigade. I am not trying to preach as if I am a man of God, but I look down upon my fellow Filipino. I am not from a big politician family. I am a nobody. I am my own man. I come from Cebu, and someone told me, go and tell them what we feel. This is not my message. This is the Filipinos' message. Ang nangyari sa ating House of Representatives na walang alam sa batas ay titirahin yung mga taong sinunod ng mga Pilipino dahil marunong at nakakaintindi sa batas at kung ano ang tama. Sana naman ang HOR, kung magkaroon kayo ng mga committee chair, bigyan niyo naman ng seminar kung ano yung konstitusyon bago niyo isala, kasi nakakahiya sa mga nag-aral ng law. Kahit sa college, may constitutional law. Kahit kahit sinong mga high school, mayroong constitutional law. Bakit yung nasa TRICOM, Quadcom, parang sobra namang ignorante? Ako
Ako, nung makita ko, okay, ano raw ako, ganito, part of the fake news group, handa akong magpakulong kasi alam ko wala silang kakayahan na umintindi. Ignorante nga eh. Di ba? Ang yayabang nga eh. Kasi sino yung ignorante? Siya yung mayabang. But I was brave enough to come para magpati, para makita ng buong Pilipinong bayan gaano ka-ignorante, kayabang at walang alam sa batas ang nasa HOR na walang ginawa kundi magpatahimik ng mga political enemy ni Bongbong Marcos at ni Romualdez. Kaya pumunta ako rito, sabi ng misis ko, sabi ng kaibigan ko, makukulong ka. I don't care. Pero I'm happy, I was persuaded by the team, let's get our acts together. Thank you HOR, thank you TRICOM for making us stronger. Thank you for consolidating our forces. Now we found our way to the Supreme Court. Mag-aral kayo, tingnan niyo yung konstitusyon dahil hindi na kayo ang mambubuli sa amin. Ang kakausapin nyo ay ang pinakataas-taasang korte na may alam sa batas. Ang may final arbiter kung ano ang tama o mali. Kaya I am here, I'm proud to have friends, newfound friends and family, and I don't think ito yung family. The whole family are the people who believe in these influencers, in these political activists, in these social media activists. Yun na ang kaharap, yun na ang kalaban ng mga bully sa House of Representatives. Mabuhay ang mga political bloggers, mga social activists. Mabuhay ang Pilipino. Lalaban tayo. This is our last line of defense. Pag napatahimik tayo, wala nang demokrasya. Wala na tayong pag-asa. Laban ito ng ating mga anak at mga apo. Mabuhay ang Pilipino! May pahabol po. Nagpabasa po ng statement si Ms. Sasso Sasso. Mayroon po siyang invitation, ngunit siya po ay nasa ibang bansa. Basahin ko na lang po yung kanyang excuse letter na tinatawag ng mga kongresista. Dear Honorable Dan Fernandez, I have just read today from the Inquirer that you have invited me to a hearing about the speech of Honorable Representative Robert A. Sparkles. I have not been living in the Philippines since August 2023. I have received a scholarship from the ASEAN-China Young Leaders Scholarship Program Committee based in Jakarta, Indonesia, and was given a chance to continue my academic career as a PhD student of International Relations here in Beijing, where I am building a framework that would integrate insights in Confucianism, Taoism, Buddhism, Neo-Calvinist perspective, modern physics, machine learning, and social studies into a complexity science-based theoretical framework. Makakomento lang po ako, yung framework ni SAS ang talino ng tunog, pero ang Kongreso nagpo-propose sila ng regulatory framework na maliwanag at labag sa saligang batas. Comparison lang po. Hindi ko matiis. Sorry po. To continue, your committee is supposed to deal with, quote, all matters directly and principally relating to the suppression of criminality, unquote. In line with the stated mission of your committee, I am attaching a copy of 26 Capital et al. Versus Tiger Resorts Asia et al. CA number 2023-0128-JTL concerning a broken deal case involving a debt SPAC transaction. That's an intercorporate instrument transaction in relation to Okada Casino. It was decided by James Travis Lastor, Vice Chancellor of the Delaware Court of Chancery in the United States. One of the material facts needed to be established in that case is whether Universal Entertainment Corporation, the parent company of Okada Casino, bribed House Speaker
Martin Romualdez. In parentheses, the famous heavy luggage issue. After 5 days of trial in 2023 with testimonies of 13 fact witnesses and 4 expert witnesses and 2,281 exhibits, including deposition transcripts from 29 individuals, VC Laster has established as a material fact that House Speaker Martin Romualdez received a, quote, dodgy bargain, unquote, through the intercession of Michelle Lazaro and James Lorenzana, friends of Mr. Romualdez. The pertinent material findings of this American judge is, quote, it nevertheless appears that Lazaro and Lorenzana brokered a dodgy bargain in which they offered to have Romualdez intervene in return for 1, increased control over Casino Board, 2, compensation of $35,000 per month, net of taxes. 3, employment agreements for the local executives like Yip and Van der Sande, and 4, item for Romualdez, unquote. Attached is a copy of the decision of VC Laster, which you can also download from the website of the Delaware Court of Transferring. She attaches the link. As bribery is criminal, I hope you will give this due attention because your committee is tasked to, I repeat, deal with quote, all matters directly and principally relating to the suppression of criminality, unquote. Thank you. Kind regards, Sasso Gato Sasso.